Sa ating good news naman po, Philippine Red Cross Pangasinan Chapter handog ang Hot Meals on Wheels sa mga evacuees po ng Dagupan City. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Maya. Ng pagsubok ay siya rin pagdating ng mga taong voluntaryong magbigay ng tulong kagaya ng Philippine Red Cross Pangasinan Chapter. Dahil sa patuloy na pag-ulan, bunsod ng habagat, karamihan sa mga barangay sa Dagupan City ay lubog na sa baha, dahilan para lumikas ang mga residente at magtungo sa mga evacuation centers. Batid ng Philippine Red Cross Pangasinan Chapter ang hamon pagdating sa mga pagkain kapag nasa evacuation centers na. Kaya hatid nila ang Hot Meals on Wheels sa mga evacuees ng Barangay Maluwad at Bacayao Norte nitong Lunes, August 10. Naibsan ang lamig na nararamdaman ng humigit kumulang 300 na individual dahil sa masarap, masustansya at mainit na sopas. Bukod dito ay nagkaroon rin sila ng orientation sa mga bata through child-friendly space at pagbibigay kaalaman tungkol sa dengue at leptospirosis. Namigay din sila ng mga doxycycline bilang bahagi ng kanilang health response, kasama ang panata na patuloy na magbibigay serbisyo sa panahon ng pangangailangan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.